Hi guys! Magandang araw din, shop nga pala. Uh, so today, gusto ko lang i-share sa inyo kung paano, uh, paano mag-locate ng uh, tower doon sa pag-i-installan nyo ng Wi-Fi antenna at Wi-Fi router. At paano sukatin yung uh, distansya mula doon sa pag installan nyo ng Wi-Fi antenna at Wi-Fi router papunta doon sa cell site tower. Pangatlo, uh, wag po kayong mahihiyang mag-chat sa akin, magtanong kung meron kayong question. Uh, mas responsive ako sa Shopee kumpara sa Facebook page. Kasi required kami magreply reply doon eh. And then, ah, uh, pang huli, bibigay na rin ako ng tips kung ano ba dapat yung mas magandang gamitin na antena doon sa location nyo or sa area nyo. So, ito guys, simulan na natin. Ah, uh, bago nga pala ang lahat, ito yung Shopee namin, Densha PH. Type nyo lang, Densha PH. D-E-N-S-H-O-P-E, -P -P -E, tapos PH. Click nyo lang yan. Ayan, o, letter D yung logo namin. Ayan, almost sold out na yung product namin, pero meron pa po kaming parating na stocks mga bagong product na ilalabas so yun lang, uh, simulan na natin type nyo sa browser nyo cellmapper pag sa, nasa pc kayo o nasa laptop kayo pero pag nasa cellphone kayo pwede rin kayo sa browser, pwede nyo rin i-download yung application na cellmapper sa Play Store. ayan o, oh, cellmapper, click ko so guys, bago tayo magsimula gusto ko lang uh, sabihin sa inyo na hindi ako vlogger uh, kaya pasensya na kung medyo utal-utal ako gusto ko lang i-share sa inyo yung uh, knowledge ko para sa sunod pagbibili kayo medyo may knowledge na kayo. Para hindi rin, ano, ah uh, madoble yung gastos nyo or magkamali kayo ng bili. So ako, ang advice kong router is ah uh, yung mga router na nilalabas sa namin. Kasi bago namin ilabas yung mga router na yan, uh, tinitest muna namin yan. Pangalawa naman, kasi lagi kami naubusan ng stock ng wifi router, Wi-Fi modem. Yung ano, yung mura, yung mga Huawei B315, B310, yan, magaganda yan. Tapos kung may budget kayo, mas advisable ko yung B525. Yun talaga maganda. Pwede ding B818. Basta Huawei, maganda yan. Maliban lang dun sa may ibang product sila na isa lang yung saksakan ng antena. So guys, ayun na. Simulan na natin. So, sa provider, type mo lang dyan yung pwedeng, ano, yung mismong name ng provider, pwedeng, ano, ah, uh, country. Ayan, Philippines. Ang provider sa Philippines, Smart Globe, dito, yan. Wala, wala. Type natin, Philippines. Ayon. Okay, piliin ko yung globe. Globe piliin natin. Enter. Ayan. Ayan yung mga cell site. Sa, applica sa application nga pala ng cell mapper, pag nag-download kayo doon, kung ano yung nakalagay sa SIM1 na ano, na, na SIM card, yun yung ititrace niya na cell site. Halimbawa, sa SIM1 nakalagay smart. Ang ilol ang ilolocate ni Cellmapper na mga cell site smart. Kaya dapat pag maghanap kayo ng ano ng uh, cell site, ilagay niyo yung SIM card sa, sa SIM 1 para matrace niyo yung gusto niyo yung, ano, yung cell site. So, ayan. Globe. For example, dito sa Mindoro, kasi marami akong buyer dito, mahihina daw eh. Ayan. <clears throat> ayan, ang daming, ano, ang daming tawag dito. Ang daming cell site, to oh. Pero, hindi po yan legit, ah. Hindi yan legit. Based on experience ko na. Ito lang yung application na pinakamalapit, uh, pinakamaganda yung accuracy kumpara doon sa iba tulad ng open signal. Medyo mahirap paniwalaan yung open signal eh. Kita mo naman yan, oh. ayan oh. Ito, ito, kita mo yan. Oh, may cell site sa gitna ng dagat. Hindi pa rin siya accurate. So, kaya pag naghanap ka ng cell site, make sure na tingnan mo, pwede mong puntahan kung ano, kung masipag ka. Pwede mo ring i-check sa Google Map. Ito yung ito yung reason kung bakit ko ginawa tong video na to. Ituturo ko sa inyo yung technique. So, yung mga ano itong mga red dot, ibig sabihin niyan, yan yung mga unverified tower. Ibig sabihin, hindi siya verified ni cell mapper. Hindi siya sure kung nandiyan ba talaga yan. Tapos yung mga green tulad nito, yan yung mga verified tower. Pero minsan, tulad nga na sabi ko, hindi siya accurate. Kailangan mo pa siyang tingnan mismo. Or pwede mo siyang tingnan sa Google Map. Ito yung technique dyan. I-right click mo tong red dot, ay green dot na yan. Lalabas yung option na yan. Ayan o. Tingnan mo sa ano, Google Street View. Ay, ano mo, i-click mo yung Google Street View. Ayan. Para makita mo kung may cell site ba talaga sa lugar na yon. Kung legit ba. So, yung lugar na yan. Ayun, may cell site to. Oh, legit. Merong cell site dun sa part na yon. So, may cell site siya. Anong street yan? Search natin sa Google Map ngayon. Anong J.P. Laurel Street. Google Map. Google Map. Ayan, search natin. JP Laurel Street, Occidental Mindoro 'yun, no? Occidental Mindoro. Ito nga 'yan. Yan So, halimbawa, dito ka malapit sa JP Laurel Street. Ay, dito yung cell site ng pinakamalapit sa iyo sa JP Laurel Street. Halimbawa, dito ka nakatira dito sa banda na 'to. Ngayon, pagbibili ka ng antena, meron yung mga DBI. Mas mataas na DBI, mas malayo yung maaabot niya na range. Ito yan, na-explain ko ah. DBI. Antena, DBI. DBI. Mas mataas na DBI, mas stable. Ayan o. Oh. Ayan yung mga DBI o. Oh. Sana ito ang pinakamagandang gawing example eh. Ito, ito, ito. Ayan. Ito, ito, ito. Paano ba ito? Ayan. Sige ko nga. Ito na lang, ito na lang. 3 dBi, ayan o. Mas, ano siya, mas wide. Mas wide yung masasakop niya. Advisable ang mababang dBi sa mga city sa marami cell site. Halimbawa, itong, yung tinapatan ng antena na yan, pa ganyan, merong tatlong, ano yan, merong tatlong, tawag dito, cell site. Yan, makukuha niya yung tatlong cell site, pero depende sa modem mo, kung may carrier aggregation yan. Tulad ng B525. Ayan, 9 dBi yung pangalawa. Yan. 15 dBi naman yung pataas. Hanggang pataas ng pataas yan. Advisable sa mga dead spot, ah, uh, Mag, pag magbe-base ka sa mga MBPS, 2 MBPS below, uh, advisable dyan, parabolic eh. Pero meron din mga sitwasyon na kaya na ng hybrid. Pero ako ina-advise ko talaga parabolic eh. Kasi para iwas na rin doble gasto. Salimbawa, bumili ka ng hybrid. Tapos hindi, hindi din naman maganda yung resulta. Bibili ka ulit ng parabolic. Mas maganda talaga makikinig ka sa seller na ano seller na may alam. Tulad niya no. Ayan, no? Yung mga DBI. ayo oh. Mas narrower yung ano niya. Mas, yung mas mataas na DBI, mas malayo yung ano niya, mararating niya pero mas narrower. Unlike dito sa mga mabababang ano, DBI ayano, mas wide siya. So ayun ayun yung ano yung DBI, uh, DBI ng antenna. And then ayan. Punta na tayo dito, 'di ba? Dito yung ano, dito yung tawag dito yung cell site. Nandiyan nakalagay yung cell site. Mindoro kasi yung in example natin sa ano eh cell mapper eh. So ayun dito siya. Ano ba, dito ka nakatira? i-right click mo lang lalabas yung measure distance ulit ulitin mo na lang tong video na to pag ano pag ano kasi hindi ako gano'ng kagaling mag-explain eh gusto ko lang i-share yung knowledge ko sa inyo para na, pag next pag bibili kayo medyo may ano na may alam na kayo so ayan dito yung halimbawa diyan yung bahay mo ni right click ko di ba ayan no oh, di ba ni right click ko o oh, clear measurement ko ulit ulit ko ha yan right click tapos measure distance tapos nandito yung cell tower ayan oh click mo to ayan oh lumabas oh lumabas yung kung gaano siya kalayo so ayan Ayan, 3 kilometers away from your, ano from your, i-installan mo ng antena, tsaka Wi-Fi router. So, mga ganyang, ano, mga ganyang, ganyan kalayo na distansya mula doon sa pag installan mo. Advisable dyan, Mimo antena lang, hybrid Mimo antena, panalo na eh. Kaso, may peace doon. Pag, pag, yung lugar na pag installan mo, mababa, mas advisable yung parabo parabolic antena. So, sa gantong lugar, 3 kilometers away yung ano, ayan o, 3 kilometers, 3.47 kilometers away from the cell site tower. Advi advisable talaga dyan yung mga hybrid MIMO antena. Ah, uh, 3 up to 12, mga ganun. Pero, pag, pag 12 kilometers na from the cell site tower, tapos medyo dead spot na talaga, magparabolic ka na, huwag ka namang hinayang sa gastos. Medyo maarti lang si parabolic antena sa ano, sa Wi-Fi modem. Ang mga compatible dyan is B315, B310, Huawei, yung mga yan, Huawei, uh, B525. Kasi, based on sa mga customer ko eh, uh, madalas, ang mga nagre rate na, ano, mga hindi, ano, mga hindi 5-star, ang modem nila, ZLT. Tapos, may nagpapalit ko ng mga, ng, ano, B315, umu-okay na yung signal nila eh. So, ayun. Yun lang. Sana may natutunan kayo. Salamat!